pusong Pilipino, pusong panalo. Swerte lagi nakaabang, larong may puso, saya'y walang hangganan, kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang, di umupurong sa pagtulong, sa bayan at tahanan, kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time nakapremyo hatid, sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro, dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation na swerte ay nandito, sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Nagbibigay saya sa Pilipino, tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Langlasan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Karana't tangkilikin at ating laruin, Lotto din sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng Lotto.
premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng kayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Isimulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 3127. Pangasinan, let's play small town lotto. Timer, number 20. Babalik ko lamang po ang first winning number para makapili ng second winning number. Timer, ready. Winning numbers, number 15. Official draw result for January 24, 2025. Let's move to the numbers 20 and 15. 20 and 15, exact order. Congratulations po sa lahat ng nagkakaroon. Ako po muli si Esther Hermaso, nagsasabi, PCSO, hindi umuro sa pagpuli. Maraming salamat po. Official result for March 24, 2025 was Gold Draw. Are the numbers 20 and 15? 20 and 15 in exact order. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto.